So yun, what's up mga kawaray? Welcome sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang o silent viewer ka, subscribe mo na yan at pindutin mo na rin ang all notification bell. Notification bell, hindi all. O pwede naman all. So yun, content ko ngayon, dapat sana yung content ko ngayon is pupunta sana ako ng palengke, magmumukbang. Pero siguro sunod na lang na video ko, next video. Content ko ngayon ay pupunta lang ako sa kapitbahay ko. So yun, samahan nyo ko. Tara. Huwag nyo nang pansinin yung background ko, kasi syempre nagsusulo lang dito sa bahay. Pakita ko pala sa inyo yung bahay, yung inupahan ko. Yan di ba? Nagkalat. So yan. So yan, samahan nyo ako mga kuray. Lalabas lang tayo. Grabe ang init dito mga kuray. At dahil mahangin, lalagay lang natin tong hagdan dyan. So ayan, makikipudsa ako. Sagang aking So yun, wala pala akong tinda ngayon kasi parating pala yung deliver. Ayan pala yung paninda ko. Ay, tindahan pala. So yan. Check muna mga pare. Pupunta lang ako sa likod. Siyempre yan yung inupahan ko. Andun sila Kasi dapat sana magmumukbang ako ngayon. So wala na, sabay-sabay maglalaba. Hindi pa ako nakapaglaba. Darating pa yung aking paninda. Diyan lang mga pare. Nasa likod sila. Hindi na tayo magtao-tao po. Hindi kasi galing na ako kasi kanina dito. Diyan lang mga pare. Hoy. Diyan lang mga pare. Basket. Yupay! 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 Naimas, itulog ni Jopay, iluto ni Jopay Dijay. Wow, yummy. Yupay! Yupay! Oh, para humag shot. O siya. Hoy, dang ay ako na. Bagyaw. May Yupay na tao, may Yupay din na aso. Ayan Ba't naka-times? Asawa ni Yupay. Meow meow. Naman, naman ba daw? Naman. Nalong naman. Ay, marungga. Bulut lasing. Inihaw na pato. Dinuguan na pato. Inihaw na karne ng baboy. Sinugba. Si Uncle na Nasa YouTube ka na, Uncle. Uncle. Tanggal tayo saan? Tanggal pa ay. Tanggal ka lumaw. Kirugod ko na gano'n bantay. Na? Kirugma. Matigas pa daw. Yung natangkon, matigas pa daw. Yun,
Hirap mag-isa. Dami pang ayusin. Ayan. Hugasan, labahan, isang planggana. Ayan o. Grabe. Hirap mag-isa sa bahay. So ito pala yung ano ko ngayon. Yung ulam ko, prituhin ko yan. Minarinate ko na yan. Kalamansi lang yan. Sili pang ano yan, yung pala hindi ko pala na anuhan, dumating na pala yung aking paninda, deliver. Thank you, boss. Ayan, 2 linggong bintahan. Ayan. Wala, ang hirap oh. Ayusin ko pa yan. So may ano pala ako, may papakita pala ako. Ito ano to, may biyak na yan kasi sinadya ko lang talaga yan. Ipapakita, i-vlog ko yan pag ano, pag bibilangin ko na. Marami na rin yan, 20-10 yan. Yan, dyan lang muna yan. Ipapakita, i-vlog ko rin to pag na ano ko to, pag na tawag nito, pag bilangin ko na. Pero matagal pa yan, mga siguro mga April katapusan ko pa ano yan. Yan. Hirap. Daming ano. Wow. Diyos ko. Pero ngayon gagalawin ko na yan. Hugasan, daming hugasan, labahan. Ako po. So yun, mga kawaray, hanggang dito lang muna ang video ko. Iba ng damit ko kasi nakaligo na. Wala, hindi ko alam kung anong content na to. Hindi ko alam, basta parang tour na rin to. So hanggang dito lang muna mga kawaray. Next video natin, mukbang. Hindi ako nakapag-ano kanina kasi daming ginawa. Bukas mag-ano, naku po, dami. So ayan, hanggang dito lang. Salamat sa mga solid supporter ko dyan. Thank you for watching. Ako na rin ang nagsabi. Sige, bye bye po. Hanggang dito na lang.